Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigatyo amin nga sangapada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, amasarangan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines, at tumanan nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, at ito pagkakayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumamkablawag at tinembag kabigat na mga aldaw na mga oras katakayami nga sa apada. Good morning, good afternoon, good evening. Sa dinuman na paset, tilubong tiyan nyo ata, anyaman nga aldaw, anyaman nga oras, kamkablawag na kayo happy watching. Yan, pag-share di programa tayo, share. At padanan nyo ti pagkasalitaan met ni Roldan nga napauluan. Sakripisyo. Pagkasalitaan ni Roldan. Padaanan nyo. Sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga Roldan nga napuluan iti sakripisyo. Dear Manong Nemi, iti graduara kon ti high school, Manong Nemi, kayat kuman ti agbasa iti kolehyo. Ngam siya kon ti nagpagpakaasi, Manong Nemi, kini auntie. Di auntie nga manipo di dagtawan nagtipito aging gakaragidi nga gundaway. Keriso, iti agsakripisyo, amang mangtartaripato, mangpakan, mangpabasa kanya. Ni Auntie Merced, Manong Nemi. Kapkapo naman yan, Manong Nemi, nga napan, nang i-deliver, kadagiti linabaan na, talabandera isuna. Sakbay nga aglaba, Manong Nemi, ti bigat. Mabantumulong, iti karinderya, iti sentro ti ilimi, Manong Nemi, nga prepare. Santo na makaluto dan, iti para luto, nga kaduana, mangyawid mo ti pamigat mi, Manong Nemi, nga paksiw, uno saan kat konformidad iyawid na. Nualpasan to na ita, Manong Nemi, mapantumanen, agana ka nagiti labaan na, tapno ni kasta kat aglaba. Nakakutkutungan nanti, Manong Nemi, kat masasyanak unay ken kuana. Iso nga kinasrita. Auntie? Oh, Roldan, anak. Na nakapadunod ka din, no, ani nga kurso ti alaem, nagbasa ka di college. Nakakakita ka din, di mabali mga pagkasaraan, iti asidag ti eskwela. At sa mumat nga rot nga mabalin ti minalim nga gawid. Kapot tadayo mat nga rot dito, ili tayo aking kanan ti kabisera. Ngayon ti pagbasam ti kolehiyo, anak. Auntie, awan ti na sa pula ka pagkasaraan. Ken,
Sana kung nagbasa. Anya? Ni? Tapay. Ala. Anya mga oras ti Serbina nga naggraduar ka ti elementarya ka naggraduar ka ti high school. Sambol ako mga oras kayo nirugurugin ti nagbasa Ako ang interes mo nagbasa kasta. Kahit ko ti makapagturpos ti kolehiyo, anti. Kahit ko ti madaan ti napintas nga trabaho. Kahit masapol ka rin nga graduar ka, iti college. Ngayon niya. Mas asyanak kada kayo, anti. Manipot ti diadan puot ko. Rinogyan yun tinagserbi kanya. Nulapsak tagsao. Isakmulyo ko man. Ngayon saan yung ituloy. Tasyak pa lang ti pangisakmulan nyo. Gumatang kay kumati para kada kayo. Ngayon saan langin. Ipayulahin kanyak ti kasapulak. Kasi ta pangyarigag tinagkala sakripisyo kanyak anti. Nabaybayan yun ti biyakyo. Nabaybayan yun ti bukod yung pakaragsakan. Gapo kanya. Gapo takas dati pa nang ipateg ko king kanak. Naman pa saan ka nga nagtao da mismo kanya. Ngayon kapsat ko, day dinanang mo. Kapsat ko. Amo kandi. Tanapuutak pala yung dinanang. Ngayon tisanggun nga napuutan. Kadiditatang. Inyusturok matin keng ka, no kasano, napasamak ti amin. Uwanin yung istorya nyo nanti. Ngayon saan nyo ang naskan pang ulitin. Abay nga. Nga niya. Nga saan nyo nga panunutin ti. Bukod siya pakaragsakan. Ubing kayo ba yan ti? No, saan kayo unay marigrigatan? No, di yo igugur ti bagi ti trabaho. No, kalkalingan lang ti panagtrabaho yo. Agsubli ti dati nga kinapintas yo. Agsubli matagit agarem ka na kayo. Ngam gapo mata, kasto nga rigrigat yo kat ni. Kahit anya, nakabakatak launa yan. Kat, anong harad no iso dahil ito tigasat ko, anak. Gabuta na nagsen ka na adodit pa nagtrabaho ng tinanak. Gagangay lang Imimutan nyo pa iti bagiyo. Imbes ko mabsog kayo. Ipayulain ng kanya. Tapno siya lang di mabsog. Ada ka di problema iti dahi tangaramindag anak. Roldan. Anti. Nudaduma. Anti problema ko niya. Agang kabay lagtupay lang. Ngayon, talagang saan kung kaya tagbasan di. Kaluksaw ka. No saan ka agbasa. Dahil daw na iti. Diyak kaya't nga ramidem anak. No saan mong itulit pa nagbasa. Si kano kan ti kasusukiran nga anak kuno ka anakan iti lubong. No saan mo nga aramitan tagbasa. Upat lang ang tawen anak. Upat lang ang tawen. Naisakripisyo ti adado nga tawen. Manipod grade 1 ka, ginggan ti grade 6, inam nga tawen na ita. Manipod first year ka, ginggan ti 4th year, 10 nga tawen. Katupat langan nga tawen anak. Agradora kanton palubos na po. Naisak, naaramid mo ti adado nga tawen, di mo maaramid ti upat katawen. Laingan. Upat mat nga tawen nga sakripisyo kayo.
Aging ikaw mang-angas sa kanak. Aramitig dami. Tilain kayat ko. Sa mo nga sayangin, tinited kang ka nga laing sirib. Numampay saan nga sikat, valedictorian, iti high school. Ngam si kamat ti sumarsaro, no? Ado na kita talento ng intad ni Apo Diyos kang ka. So ngagbasa ka tap na mausar mo na kita. So ako na kanti. Imbes nga agbasa nga paggastuan nyo, nga pagtrabahuan nyo, agtrabaho klayen. Orita, nakasursuruak matin ng welding. Panag-welding o numaysak nga welder, dadak ti high school. Adumat na dati mabaling ko ang pagsarkan. Nga agtrabaho anti. Tapno ang ginanakan. Umalayan ti sa nga pulong ang taon nga sakripisyum kanya kanti. Dakail ako, nagraduara kong ti high school. Bahala ak matin ti biyag ko anti. Makamu akong ti biyag ko. Katda kayo, makamu kayo matin ti biyag yo. Ngam nakitak manong nemi, itiliday kan adada nga panagkapsot ni Auntie Merced manong nemi kadagiti si Marsarunungal daw. Langana manong nemi iti kasla kapat patay de dinanang. Langana ti kasla napukawan iti kapat pateg unay nga parswa. Aging kakinasalitak manin. Auntie, nakasapul ako na pagtrabaho. Inalanag ni Tata Tomas ng welder na agar aramid ka dagiti ridaw. Kaya nagkonkontrata ka dagiti gate. So nga, isardang yun umawat kiti labanyo. Uno saan, kat tilatan panagtrabaho yung karinderya ti askasunyo. Tanumal pasyut trabaho yung sadyay, agit na kayon. Agpalapsat ka, anti. Tapos nagsublimat lang di kita agar arim ken ka. Agpamilya ka, met. Di mo kaya timadaan ti asawa? Ken pudpud nung anak? Tinakpakadaragan. Ano na ti karadlading ito ay, Ti palang pakay mo kanya. Mabali mo mat nga rapin tagtrabaho ket. Basta ina pa mo tagbasa. Dakal ti gastos pa nagbasa, anti. Diyalangan ka, Sera. Dakal. Nakasaganan ka sakripisyo, anak. No nasken nga iratok ti bagik, tapno maited ko ti kasapulam. Kitaramited. Agpagpakasyakan ka, Roldan. Ituloy mo tagbasa. Al-alyaan na dedikapsat ko. Dedimanang ko nga inam no saan nga matungpal. Tikarikan ko na. Kandibilin na kanya, sagbay nga natay. Manong naimitap no layangan awang problema. Imanugot ak manong. Mabaling kumat nga peso ng hirapin tagtrabaho sa syudad. Nga pagbasakan pagkaseraat. Basta laki di. Tanapintas ti schedule ko. Sige, Andy. Tuloy ko man lang tagbasa. Agpaiso. Agpaiso, anak. Ngam na makita nga talaga nga di yo kaya. Awan di sa bali nga matungpalong sa nga siya. Kapailag, anak. Uri man pa mangrutay-rutay, hak. Basta lagi di sangka mangrutay. Uri man pa mabisbisinan, anak. Basta sangka mabisinan. Dito di kayat ko, anak. May pasnag mo lagi nagbasa. Ulitek. Uri agrutay-rutay, hak. Basta sangka ngagrutay-rutay. Uri mabisbisinan, anak. Basta mabsug ka. Roldan, anak. Gimanay gay nga rod manong naimi ni Auntie Merced
Hindi ta talagang manugot. Kahit ti ornong na nga ta kwarta ha. Tay kunak nga roden. Ad-adda nga siyak ti iad-adda na. Ure sahanin nga agsida tinaimas basta ad sidak nga naimas. Tapos narimat mangala ti karne, wano ikan. Mahilig ka di itinatayang iso na lang ta talagang umunas ti bagina. Tanadagsan ti trabaho na wano name ta adu da kiti labaan na. Napyo kamamad na dawasing masin na. Tsak no kakit-kitaan ng buyain manong. Nukas ta nga aglaba. Bagata mapangkupay kitulungan ng bomba saan kita tulungan gibugsaw kaya nagisalapay. Edi mapanahon ti siyudad ba nung naimintad ng ti kwarta. Daytoy, pag matrikulam dayta kasi magam numano, dayto ti umuna 2 bulan nga i-advance mo iti bed space nga pagkasaraam. Ken kastameten iti kasapulam. Gumatang ka karagiti kwaderno kanda dumapay nga kasapulam. Kaya? Uway nanti. Nagturungan karo dito sa siyudad, manong name nangalak ti pagkasara, kindoble an advance konti 2 months, na panag nag-enroll, manong name iti kurso nga accountancy, numampay, hang kumakayat ng iso, ngayon kahit kumanong name tagtrabaho to iti bangko na. Kabayatan ti kadag dito sa siyudad, manong name nagsapulak, iti mabalin ko pagtrabahuan pag sidelaanan. Manong name, aumat nga rin pwesto data tumas ditoy nga pagaramidan iti rehas. Nagsapulak kita kasapulak manong. Yan baga malam nyo tata. Gusto naman ka ba no? Kabay. Nagpa-welding ka, paramid ka. Nakasusuro ka nag-welding hindi nagbasbasak ti high school tatak. No mabalin ako makit, sumre ka nga extra. Ano to, elder ko Ano pa dito, kita naka-standby. Sak nilagayab ti additional welder ko, nukas na nga, anda maganat nga makontrata. Minta akit awan. Nung amin awan ti basak kita. Irapin ko kumati ang trabaho tata. Self-supporting ka kasta. O tata. Dita sa daging universidad ti pagbasaat. Ano nagit mabalinta mo't latan ti agaramid. Ti mabalin nga aramiden o no awan ti order. Payat mo. Kahit ko tata. La. Tandanan ka. No makaaramid ka. Diba isang item, magtedak. Alam mo tata, kahit mo rugyanan, lahat sintirak ba no, talagang nalaing ka? Pumanong name ka din pakat kumit at tilaing ko. Nagtungtong ed manong name ni Tata Tasyo. Kitang kadlaing di kita duma itang agtutupo niya. Api tata. Diyak mo mati, agas kang ka talagang kayam. Dito kita tutubo nga, didaan mo nga, tagtrabaho ti kastoy. Masinit da ka no, kada masisirap da ka no. Naruam kan. Slagal eksperto Hamot tata. Alala. Ituloy mo nga rod. Kahit numerang pas mo dit mabaling kan katanda ng nadagos. Umuna nga semestre, manong name nagbasak nga ron. Siyempre, nakiamamuak man ka na kita kaskola, katap na nakastagat sanak ba't nga, agmay-may sano ko Ni Alex, manong name. Hello, Alex. Hold on. Nagawid kan? Di dalang di kaserak?
Tagano kaya? Imbaga, basta. Da kami agad mabaling ko nga pagpagdain di balay. Kumusta di bihag? Gusto Mani po di ubingak. Aging ka na gito, hirikat lata. Mas asya na karot kini auntie, amang pagpabasa kanya. Kita, gano, obligasyon na agad na sa kanyang sakripisyo. Manong nemi no kaskasano lang masapulak, manong nemi tiga kanek, ag karinderyak met manong nemi na inotak met. Adamaten 2 bulan manong nemi ngayon pag i-advance ko iti pagkasaraak. Ngam kada bulan na tamat manong nemi nga nayunak ti deposito. Nalbas ko manong nemi ti first sem idagbakasyonak dito'y ayan ni Auntie Maricel. Kumusta anak? Kumusta ti managbasam? Kahit kong ipakita na giti grades ko kada kay Auntie. Amo ka pa kaya ayawan nyo. Dagito yo. Nalpas ko ti first sem. Abenti. Awan na nyaman na rito Di kahit nga sa ni sa ganaang manin ti pagmatrikulan para ti sumarunong nga semestre. Wananti. Ngayon, duwala siguro nga alto ko dito Tagsumliyak sa di kabisera. Tano kas na lang anti. Mabaling ko isa pulan ti pagmatrikulak. Ore pa yung lang ti basta isa pulak. Iso nga tidak pagkadarakan. Hey, aman. At naman ornong ko, anak. Itad ko ka. Noon yaman ti masapul mo. Auntie, mangmanga kemet lang? Wala. Karinderya gayam ti pagtatrabaho kapag hindi ko mga tiyakbangan. May masumid lamangan. Wala. May masumala maturog. At dadagiti kong daway nga, sana ka makaturog. At pampanunutan ka. Auntie, dinak uri pampanunutan. At kami hindi kita madamdamag ko nga may awan nga agtutubo. Hindi kita mangmangagkwiti radyo. Nga badpadamag na kabisera. Nga agbabarkada, nga agiinom da, sa aduan, agrambol da, nga damasugsugadan, damatay. Laling no katinagan mo no adda. Bagada nga ruldan. Ni mawamay. Ni antimen. Apa ko mamayraman na kada kita agrarambol. Kita umat sa baling nga rutak no sa nga di kaserak, eskwela. Kano adda may isang oras ko ang trabaho iti welding shop. Ni sa Jaya. Anad ka lang no ka. Ang mga madisgrasya ka. Ang mga madadahil tamatam. Ang mga noon niya, dito mapasama kang ka. Auntie, da kayo ti pang panunutek. Yan, adoyo ko mati oras nga pa naginanayo. Ngayon ti pa nagtrabaho yo. Dinakbaybayan niya po Diyos na. Ngayon oray no kasunod pa nanganawak pa nung name kini Auntie talagang igubet na. Di mo't umanay nga road manong name ti sideline ko tapos nagkastakit makompleto ko natulungan ti bagi. Nagtest sa kidi ti scholarship manong name yung daksanggasat tasanggo nga naigasat. Nareda ti gapona no apay manong name nga talaga nga aggapo kini Auntie di kiti kasapulak nga adu nga aggapo ken kuan. Nang runa. Kaya di anda ko niti sa last sem iti second year college manong name. Sakmatan sakit. Imbas ko mga nim Auntie, manong name. Naidalitak ti makalawas manong name. Kaming karigatak matlang tinapan nag-final exam. Sak nagawidan manong name. Dito ayan ni Auntie. Api kas na tilangam. Nagsakita kandi. Ay susapo ya. Tsak kadimot ko na kang kaanak.
Nga sang nga, agsa-sideline laing. Awan ti sa baling aramidem no ti agrebyo. Mga sikaso nga, eleksyon mo. Nga agapo ka ti eskwela, imbes nga mapanggit magbaga mga sideline mo nga mapanag-welding, aginanakan yun ti kasera mo, no, basa ka ti libro. Sa paim to maturog ta, sa paim to agreeing, ket sa dito, nga agribyo ka mo rin. Diyak sa kaya, auntie. Ano ti mo kaya? Saksama ti sa nga makakaya? Ngan nga. Ngagbasa. Ket hanggang kami nang sideline ko nakmat, itulok mulatan kanya, ipabusoy mulatan kanya, ti amin. Si kamat tagsakit, ibas ka siya kuma. Baka da sakit yun, di ngam saan nyo lang ikingina. Aging nga kabaylak to bala bumangon anak, ket bumangon anak. Ket no saan ko kabaylanan ti bumangon anak, ket maramid ko. Intuloy ko lang tinagbasa manong nemi ta ore jak kumangkayat ng kaslag pagpakaasin ni auntie. Manong nemi third year college sa akon. Dito'y manong nemi nga namamok ni Susi. Hay. Transferi ak. Suwangita ka lang nga makita. Agkaskwelahan ta ka na kita amin ng oras Kanagpadpada dati kurso. Sumatinadla ko Kabarbaro nga ropa. Awan hindi ta napintas kakaskwelahan ng babae. Ngimita lang anda. Mula. Kahit mga sawon kapot anda akon. Ada napintas nga classmate mo. Kasta nga peso. Tsuk ba yan? Haan, ibagbaglas peso. Kahit nukunak mo nga tinagkapok ng eskwela, kahit nagugwapo dagiti ka eskwela, dito lang nga nasaraka kiti, kaskang ka nga kutunggi. Ha? Nagsakita kami nili Kadapi nga sa ka makapag-recover. Ako amin, irapraping ko tagtrabaho. Ta masasyanak kini auntie nga iso amin ti pagkapo namin nakamasapsapol ko. Working student ka. Sideline lang. Nag-welding. Sumit lang nga bumarbar. Nangisid ka. Sila uram ti kudil mo. Hamet, gagangay lang na ito Tinakading awisen, Roldan. Nga niya. Magbinayan ta. Sige. Wala kat at kwartak dito Ay, no si kamad lang trabaho ko nam kat agsakripisyo ni antim ako nam. Hindi siya akong tagpala. Ilibre ka. Manong naimi dahi ta tinangrugyan ti panagsinanged mi ni Susi. Kabota makulit, nga kayat nang ibagak manong naimi noan niya ti istorya ti biyag ko. Imbagak, uwan manong. Imbagak, manong naimi nga ninanang, ditinanang, sigon ti istorya ni Auntie Merced. Kading kaligagom na, itinakiasawat at mabalin na. Takasta ti istorya dagid agkabsat manong, ditinanang kastamatan kini Auntie Merced. Nagturong da idi nakigasang kasat manon na ti syudad. Nagtrabaho da nagpadpada. Tagpadpada la idi nga uli lang ademang. Nakiasawa ni manang ni auntie nga ninanang ko manong nemi ti adda mabalin na. Agit na nagsakan da nagkabsat ta siyempre may ramraman ni Auntie Merced iti gasat kano nga makalungaw. Nagipagnaed ni Auntie Merced iti na dedinanang kende ditatang manon nemi iti panakkelan nga balay. Dahil da idi negosyo manong nemi ditatang.
saan ko nakikita. Nakarik na kanumit atin amay, daanti, kanditinanang manunemi, tanangarod kat negosyante, ti amak, sa jayak nga nipasngay, sa jayak nga nataripato. Ti makadakas manunemi nalugi kano, dahil tatang ko. Bimagsak ti biyagda. Kat manigpod ti dakkel nga balay mi, na ilako, kapungarod tawanan ti gastusan pa iti amak. Nalugi lang aruden ti negosyo na isupit ti panakasumok na kano ti agsugal ka nagpartek. Naringag idin ti sakripisyo de dinanang kaniyak manunemi kas tamatang kini anti. Natay kanon de ditatang ko manunemi idi aumpay nakam ko. Kaputi pa nagbarbartek na nadaan ti sakit, ket natay kaputi sakit. Ininto tarinanang manunemi kas tamat iti pa nagsakripisyo na gabuta awanan ti kinabaknang nagsubli nga nagtrabaho. Pito idin tawen ko manunemi idag sakit met ni nanang. Pito idin tawen ko manunemi di panawan nak ni nanang. Ngayon bati nak kini Auntie Merced. Idi awam meten di nanang manunemi ni Auntie Merced ang tinagbalin nga inak. Akas nakunak iti damo. Imbes nga isubo na saan ta edad na kanya. Imbes nga gatangan na para kang kuha na saan. Ngem gatangan na para kanya. Nga dito tika po na no apay nga mas asyanak kang kuha na gabuta in sakripisyo na tibukod na pakaragsakan. Hanan nga nakias-asawa para laing kanya. Kaslayta. Yam amak ko lang isot ag sakit. Isot gapo na nga. Numabalin na ko mga kadisardin kong tagbasa. Tapos saan na ko nga pampanunutin. Dinan panunutin pa iti para kanyak. Do di kat tilaing para kang kuana. Iti panunutin na. Imbagak da ito'y kenisusi manunemi. Nagasat ka Roldan. Tanandan ka tikas kini Antim nga Merced. Mamano tikas ta? Ado di kita mabasbasak dito ng istorya asla agpabeso nga matay na mauli lang at demang ti may anak. Utro taraknen uno pasang bayan di kiti kakabagyan na. Yung dito yung mamaltrato, di ba? Adot kas tang istorya. Imbas ko mga kaasyan dahil ito'y anak, tauli lang aro din, tagabuan da, maltratuan da. Ngayon baliktad, nagbalingan na siya at nantim. Imagine, dinan panunutan pa iti bukod ng haragsak. Awan sa bali nga panunutan ng saan nga sika. Mamanot pasara ka makas kini Antim nga Merced, Roldan. Dahil taon ti pagyamanam. Nagasat ka, tanadaan ka ti kaskeng kuana, kaskin ni Antim nga Merced. Nga isakripisyo na ti amin, parakin ka. Nga madamat pusong nga masyan eh. Pusong nga masyan? Naragsakak nung makita na nasalunat ni Auntie. Naragsakak nung makita na naragsakisuna. Nga adamantan asawa na, adamantan bukod ng anak. Kinapod na, kahit kung supapakan, ti sakripisyo na kanya. Iso nga rod, no kahit no supapakan, ipasdan po tagbasa. Tayo doon makapagturpos ka at napitas ng trabaho. Isunto na. Talagang saan nanton. Isunto matan ti panagsardeng na. Nagtrabaho. Ngaon tumaten sa bali nga panunutan ng suang at ibagina. Mukot na pagaragsakan. Ngayon kahit kungitan. Makaranduwarak lagi diti. Malpas ko lagi dito ito kina third year ko. Kayat nga, anda pa sa bali nga tawan nga, nagsakripisyo nanti. Kahit kung sulok meten. Tainton makapagradwarak, sublyak to isuna. Tapno, subalitak tumeten na kita atong sakripisyo na kanya.
Nalawag ba nung nemi kini susi day nga plano? Tulungan ka kunana. Apay nga kahit nakatulungan. Ano serbi na karod nga agsinaganta no saan tangang tinulong? Sikat ada problema na di sikat tulungan. No sikat tungan ada problema na di tulungan na. Ay pa nga kahit mong isagad tibagim kanya. Crazy question. Do you love me? Abi siya pagsaludsuda. Siya kumandag saludso. Do you love me, Roden? Ito almost 1 sem. Nga pa nagsiningid ta. Almost 4 months. Kahang ka na yung takit kita kaya nagkasalsalita. Madlaw ko. Kana mo ka madlaw mo, met. I love you, Sosi. Ngayon sana ka may kari. Abad na pasurot ng saan ka may kari. Kaputak pepeso, met. Asin mo ako malaing. Idinto ta na ornos ti pamilya yo. Kompleto ka. Naganak, lulo ken lula, kakabsat, napindas sa balay. Idinto ta kami. Nung makita mo lang ko man di balay mi. Ang pakita mo ko na nga balayan na. No kasanong tikin na losyang ni auntie. Kasi di amat marmarpuan ti balay mi. Gusto nga kahit ko. Pinton ka ba ilakon? Magkita hakto ti mabaling kong gatangin nga lute, nga pangipatakdarak, itinapindas nga balay. Nga sadya ito ti pangipanak ni auntie. Ngawan ti sabaling aramidan na di. Agbaon. Andan tumaten katulong. Nga imbes nga ni auntie tagtrabaho, ison ti agbaon, payawat na di ka sa pulan na nga, iyawat da. Kahit mga sawen, bumaknang ka, kahit madang ka tinapindas nga balay, with katulong. Hamat nga makunang habaknang. Basta kahit ko, nga supapakan ti ado ko, kendak kala sakripisyo na anti kanya. Amo ka mawatan na. Mawatan ka. So nga ko nakatulungan ka. Agyaman Sosi. Agyaman Inimal Paskon manong nemi ti lasem iti third year college nagbakasyonak manin. Nikat ka. Kaskas ti manong nemi. Nga talagang agrakaya ti bagin ni auntie. Auntie? Anak, may salangin nga tawin. O makita mo? Saan nyo na kaya, auntie? Gusto nga mayat ka manuon saan? Isarting kong tagbasa. Roldan, may salang nga tawin. Saan yun nga kaya, auntie? Kadyak matin kaya. Ano kahit mong sawan? Sorry, auntie, mapilpili laklain eh. Hanya? Nakaimat kami. Hindi pa lang damo kat talagang tsak kumakayat. Pinilid taklain eh. Kat namin pinsan ko mga nagkadkadanak tapos saan ta nga nagrigadid taon mo sa talo nga tawain. Hanggang bali, auntie. Tamabaling kong tumat nga ituloy na pagalikan lang. Basta, di akong makananagan. Agsubliak sa diya kabisera. Tap na ituloy ko nagtrabaho. Ngam saan akong nagbasa. Auntie, ustunan ti sangapulo kat talo no ha? Sangapulo kat talo nga tawen nga sakripisyo ng impayo kanya. Ustunan auntie. Awan ti sabaling aramidan nyo no saan nga tibagi yumaten. Mangang kay gusto, nga saan da kapakadanagan, saan kayo nagururnong, iti kasapulak, iti pa nagbatrikulak. Awan sa bali, nga pangipayan nyo, ti bunga, ti manog yun, saan nga ti bagiyo. Nagpa-check up kayo, auntie.
Ken, mangang kayo iti nasustansya ka nin. Saan yun ipilit pa itagtrabaho tinadagsan? Di ka di makawatan ti kahit kung sawanan ti. Hustunan, nalabasan ti empayo kanya kasakripisyo. Hustunan, kat namnamayan nyo, subyanan kayo to. Tapno di kasta, kat nasyak tumatante, ang supapak iti sakripisyo yung kanya. Manong nemi awan tinauray ko nga panagtimek mo na panagkedked o nasusupiat ni auntie kanagitimbagat. Nga makitak tilidahin di kiti mata na manong. Hindi nakarumbuhat akong ngagsubli dya kabisera. Auntie, Roldan, saan yung nga panunutan pa ini panagurnong yung para panagmatrikulat? Saan yung nga panunutan pa ino, anyari kiti paggastusan. Amo ka nalawag ka na kayo amin ti auntie. Nagtrabaho kayo man para laing ka na kayo. Kahit no saan kayo marigatan, di kayo unay nagtatrabaho. Hanggang nga tamat marigatan ng mga biyag ti bukod yung bagi. Kapatas dak na kailangan. Kas mulay bagbaganak. Ngalaksidan na kon, nga ikit mo. Saan kayo ngalaksidan nanti? Kahit kailan nga paghinanaan. Ipatpatag kayo, auntie. Dahil nga tanti kapapatgan nga auntie dito lubong. Dahil yung tinagbaling nga inak. Dahil tatika po no, apay nga masyalang ka na kayo. Tsaka kaya't ngagrigat kay pay. Napautayin, nakaron, nalabasan di sakripisyo kanya kanti. Awanin di pa kananagan nyo kanya. Kabaila kong nagbiyak nga sisya. Soblyanan kayo to, auntie. Soblyanan kayo to. Awan ti sabali nga panunutin yung saan nga di bukod yung nga bagi. Di pa karagsakan nyo. Alawan anak. Idinudakot ko kinapot Diyos. Sabi ko ma, tumatunuyan terapap mo. Sabi ko ma, inarakop ko ni auntie manunimig at bimalas met ay tangarakop ng nalagaan. Tanokot tungin auntie. Hala, ikakarotin. Di kan pakadanagan, di kan pampanunutin. Basta, te panunut ko latan kat nagturpos kanto. Kana siya at tibagtong palam. Di dapat karotin pampanunutin. Nga, awan sa balay nga, adda iti panunut mo no, di. Awanin ti problema, no ti pagbagig lang. Pasubliak, ti dati nga salunat ko. Mga anak iti ado, na sustansya, maturog ak ti usto. Timat lang bagbagi ko niti pampanutik. Wananti. Ngimi karikak subliak to. Sublyanan kayo to. Amin tuloy kumitlang na nagbasa manunay may babaeng titulong ni Susi. Kahit babaeng kang kuha na manunay may gabata kahit kumit iti magalat sideline ko tapno saan lang isuna. Iti pagkapuan tayo niyaman manunay may nga para kaniya karikini ka sa pulang. Ada construction fair manunay may iti uncle na nakapsat ni papang na. Inrekomendar na manong name yung sumbrek, akas welder. Moderno manong name, dagiti ka sa pulan, wano aramit, alistuwa ka nag-adjust. Kat magustuhan nak, ni Serdencio manong name nga uliteg ni Susi, kanagiti ka puwana.
Eh, tuloy mo na ito nga laying mo, iho. Dakal ti masakbayam. Mabali mo iti mangipasdak iti welding shop mo. Kayam tegnegosyo. Kayak nga ta, sir? Kayam. Kunak kita, maisuro ka lang kada kiti, naskin pa nga maisuro. Talagang masirib ka. Talented ka. Na, na nasidap ti panunot mo. Very wide. Kuna naman ang name iti mga aramidak kada kiti bukod ko nga disenyo, kada kiti rehas. Kahit magustuhan damit manong. Mabili. Dagiti design ko manong name iti adada nga magustuhan dagiti agpaaramid iti rehas, agpaaramid kada kiti daduma pagkasaknan iti landok. Ikaw anong name? Nga, oresan na kun nga suportaran pa ni Susi. Susubra pa din. Ana, ituloy mo pala nagbasa? O nagnegosyo kan? Accountancy, siyempre, may panggapit din negosyo mo lang dito. Hindi oray harapin ko tumalatag da mga opisina sak mga ipastik din bukod ko ang negosyo. Di ba? Kasapulam na tipunan. Di aglon ka. Uno, ni Uncle, mabalimot gisot aramatem tapno makapaglon kati pabulod na ken ka. Di ka di mailiw kinantim? Mailiw akin ko na, apik nga saan. Im kayat ko. Into nag-agbakasyon ng sadyayan na. Adan to nakasagahan ng balay, nga pangyakarak ken ko na. Di, nakakita ka rin tiloten. Nakikita ka rin de. Adamo ka nala ka. Napintas pa nga lugar. Nga mabali mo pa nga sa giant ibang ipwesto mo iti welding shop mo. Pwesto si? Tulungan ka kamat. Gabatawan ti kamat gano sana siya. Agawa nagsosi. Imbaglaki din, tadimteng ka, itibiyag ko. Sika talaga ti susi, ti masakbaya. Nga ba ito susi tinagang ko? Tulbek? Kaya no siya ti tulbek, itibiyag mo. Sa sinumat na kita, dumainda nga sirsirpata mo, no? Kidkidayam. Nagijay? Uwin, no siya ti tulbek, itibiyag mo. Sino nga na kita kidkidayam nga sa bali nga babae? Dagiti duplicate. Duplicate? Ano ko? Abi nga kudot ka, duplicate da. Ito na awan ni susi di original, di duplicate ti alaam, nga? Isot pang ipagsam, ti araw mo unay ko. Siksikalaeng, ti tulbek ti biyak ko. Awanin duplicate na. Just nga rot nga mapukaw mo ti original. Hindi, agparekapi ha. Ngayon saan ka ito mapukaw, susi? Kapata talaga nga si kadibiyat ko. Si kamat tibiyat ko, Roldan. Nadaan ang tinamnama. Karigiti panawin nga mapupukawan ang tinamnama ni dumteng kadibiyat ko. Talaga? Babayan titulong ni Susi kay ni Tata Densyo manong nami nga ulitig na. Uwan manong nami narugyak nga natin nagaan ti lute manong nami 3 Cubes. Dito yung maten manong nami nagpatulungan iti architect ni Tata Densyo. Nagarami din iti plano at panakipasdik ti balay. Mayroon ko tinagbasa manong nemi kainit pa nagtrabaho jakbat marigatan gabota anytime kakait ko tagtrabaho mabalim mati parbangon wano saan kita overtime di mo dahil ti pa nagbasa nadadari ka po na no apay manong nemi nga nagbuenas ni Tata Densyo nga ulitig ni Susi karagin na pipinta sa kontrata na manong nemi kat siyempre ino ada bonus ada maganansya na kanak mo ti bonus. Ang ikaw anong naming may paspas de kan ti balay.
Dapat una nga makuna nga dakkel a balay, naming nga makuna nga balay iti addan mabalin na kalimong ayan ti biyag na. Iti agraduara kon manong nami siyempre kasapulak ni auntie. Kaya't kung isumidlaing, iti mangkuyog kanyak, mangabay kanyak iti panagmartsak. Siyempre, maragsakan na ito nga mapan mangipadamag kang kuhana. Makatawan nga sana kapulos nga nagbakbakasyon manong nami, nga awan damag ko kang kuhana. Aging ka nga nakaawat ak ti surat manong nami, nagkapoy ti karuba mi? Hapay ka ta? Ino katak, agtagtagaragarak ng kabagabak. Diyos ko, abay, dito karuba ti nagsurat. Abay sa nga auntie, kit siya, abay nga jak sinusuratan ni auntie. Tilinaon ti surat manong. Roldan, no talaga nga dumanon keng kanito nga surat, iti usto nga address, no usto ti address nga namuak. Sapay ko mata mabasam tilinaon dito nga surat ko, tapno maipakaamukin ka. Nga ni auntie mga Merced, makalawas itan nga naidalit iti sakit. Ni auntie Merced, Diyos ko, tinawag ka kanagos ni Susi, baga kang bakasyon ng di probinsya. Iti ilimi. Umayak. Sanin, umayak. Tapno alalisto. Usarenta na tukot siya ni Papa. Orita damantin na siya. Manong name. Manong nga oras, sakbang nga di manon kami. Iti marmarpog nga balay nga nagpanawak kini auntie manong nemi. Iti ilokat ko sa gidin seradura na nakalak. Nagtugtugak. Auntie! Auntie! Ay, Roldan. Nana, baga tanawat mo di surat ko, iso ka nang may ka. Baka sa nga makabangon ni auntie, no apikit ni ilalak na. Bagbaga kang kuha na nga din na ilalak, tapno alistok lang nga sumrek dita, ayan na nung kadyas, gakasan nun sa rong karagisona. Pukawa, barbareng no, may karigatan natin bumangon. Nana, kaano pa iti kastoy? Akit na din makabulan na. Hindi naman ibaga no, anak ti imbaga ti doktor nga sakit na. Nagpatugtur mat kahit. Hindi naman kahit pa-i-confine. Abay nga minsan ka nagbakbakasyon din ang bayag. Tinamnamahig na nagat sa nga kastoy eh. Anitikit mo sahon. Imbaga kang kuha na nga awanan ti sa bali nga panunutan ng saan nga suda. Awanan ti sa bali nga panunutan ng nga paggastusan ng saan nga bukod na. Taas tama tinaramid na nga paiso ah. Ta kinasayan nan ti awat ng labaan. Nabaik pa kita saan nga naglaban ah. Kaka mo? Lalo na tugtugan. Auntie! Auntie na Roldan na ito'y! Ang tamangig mi manong nimi kini Susi nga sila karkaradag haditi uneg. Idita, malukatan ng tirida manong nimi ni auntie nakakutkot tong kat ni matulit din, auntie! Auntie! Habi nga sto yung tilangayo, auntie. Diyak ka nagmat ko na kang kaanti nga. Di na kong pakadanagan. Mangang kay tusto. Maturog kay tusto. Ginala kay tusto. Kawan ti sa bali nga. Asikaswan yung sangat ti bagiyo ti salunatyo. E mapay man ti nagastoy. Si Bibi agak pala ang anak. Ay, gusto mo tila ngayon. Roldan, Susi, so dito ni auntie. Auntie, ni Susi, girlfriend ko. Roldan,
Tinasiyat pa eh. Arobwata munta. Ilugan natin kotse. Itara ito sa ospital. Hinkumpain miwa nung name ni auntie ito sa ospital. Hindi makasarita kong ti doktor. Doktor, ang mamuk ti pasyente. Gaputa dito nga nagpa-check up. Doktor, anong nasakit? Ti ikit ko. Maalapay lang ti agas. No kayat na nga sumamay na kita nga agas. Iti bagina. Kagana yun mga bagbaga na ka mga doktor. Nga uray no kasanot ti ayat ti doktor. Nga maagasan ti pasyente. Kaya nadan umuna nga tulungan ti bagim sakbay nga mauray mo ti tulong ni Apo Diyos. Ang kanya nga siyay. Ama doktor. No amo lagid ni auntie matulungan ti bagina. Api ka din nga saan. Kanagdawat tayo. Iti tulong ti namaswa. Doktor, uray kasanot kadakkel ti magastos. Ato dagit nakasagana mang tulong kanyak para ti panakatulong ni auntie. Aramidan niyo kuma. Uy, aramidan mi. Em kasaritam ni auntie. Nidamo na ito ba nagpa-check up yung baga kang kuha na iding pa-confine tapno nananay nga masikaso ti sakit na ngam tinakinayat. Kaya't nga asawan, dinang kahit nga tulungan ti bagina. Sige, doktor. Takasaritak nanti. Nakaswero manunemi ni auntie. Kada to pwede kita na ipakat kang kuwana. Hindi makariing. Auntie? Roldan. Auntie, kung na ni doktor, nga pa man makaput kayo, mangipaw nagkititaraon. Aguro nagtitaraon para ka na kayo. At plus na ka, auntie. Subuhan kayo. Tadya ka din kabaylan, nga siya. Di mga nasisya. Auntie, hanyo kabaylan. Kas makita yo. Iti bangin nga imayo. Na ipakat ti swero. Sa bangir. At may ilison ka na kayo nga dara. Nakuha ng ti dara ti bagiyo. Sud ka po na nga nakakuskus na kayo. Subuang kanti ha. Agserbiaking kanti. Sana nga nakapagreklamo pa ni auntie manunemi nakasapulan na titaraon. Pinakan ko. Simublat ni Susi, saklatan. Kahit kung matagserbikan ko na. Ganam gani. Umis-isam kabayatan nga. Agin inisam kami. Auntie, ay, Susi, auntie, kunam kanyak. Gabot ka sa nubalatong panandi. Ituloy ko timang pakan ka na kayo. Inimalpasan nga mga ni Suna kin nakainom. Kaya ito kasta, panagplasta ti bagiyo. Oy, nabimpinas na medyo isangkir ko. Sanak matkat nga nakapsot. No, nakapsot kay itay. Ipabingpig sa akon. Nang runagit nakita kan. Addakan. Roldan anak. Kanada pa'y napintas kag balintong asawam. Sa alaga napintas. Nasiyaat, nasingpet. Iso, kanti pamilya na, auntie, tikang runa ng tulungan niya. Next week, agnaduhara kon. Sud ka po na planok ti umay nga talaga, tapno,
Kung may kaalaan, kat na kayo matlang di mangabay kanya. Di kaligatak di may mangabay kanya ka. Napalubusan na kanto ti doktor Anas kang kaningagtali na edak dito kinapawod. Rumbeng unay anti. Saan na kang palubusan ni doktor aging ka nanay na kang palubusan nga nananayan nga may bagang ka. Dakil ti magastos. Awan problema ti gastos anti. Ada ni Susi, kanti pamilyahan na nga mang tulong ka na. Kanata. Umutang ta tabayadan tanto. Di ba Susi? Nasa uman sweetheart. Tore sanggo mo nga ibaga. Siyak ti mga ibaga. Yawan ti sa balay. Pagkapon ti tulong na sanga na kami. Manong nemi idag salud-sudak kini anti no apan niya ngamin tinapaspasamak apay nga sanda nga pinasubli ti dati kong mga salunat ken pintas ti bagida. Tampo kay di anak kat linaksid na kon. Kahit ko kumamit ini ti mangan ti kompleto. Ngamuore no kasano ti ka imas ti may dasar nga taraon kanya kaslasang ko may paunig. Kahit ko kumati makompleto ti oras ko maturog. Ngamuore kasanot ayat ko maturog sana ka makaturog. Tapi nan panunot ko. Ay nga tinagkurkurangak ka nagbasbasulak kiniruldan kong kunat. Apa yung dinakbatan kaya't nagsarbi kayong kuwana? Apa yung Andi, saan yung amin nga naawatan ti amin? Siyak ti saan nga nakaawat? Ti makatuwan ko mga panaginanayo nga saan nga siyak ti pampanunutan nyo kat nakainanakay ko ma. Ngayon sana ka nakainana. No di kat adad na nadepresak. Nagbidutak ka di tinaramin ko, anti. Di mo ka di anugutan nga bidot ti amin. Anak, sika ti mangmangtad kanyak itiragsak. Sika ti mangmangtad kanyak ti pigsak. Sika ti mangmangtad kanyak ti regta. Ngayon ti kasi nga makatawan nga saan ka nga nagsubsubli, nga saan ka nakikita, nga awan ti damag kung may pangkipkin ka. Kanya tinamnamam nga pasama kanya. Pakawanan ta kandi. Pakawanan ta. No nagbidutang man. Ngayon, siyak na nagbidut. Iti ayat ko nga di kayon marigatan kanyak, kaya di magkakasanda kun nga panunutan pa. Ngayon siyak gayam tanadamang tad ka na kaya di kiragta, pigsak and kired. Kanya ko mga rudmati sa sarbi, nag-inasagsaganak para ka na kayo, anti. Numadatngan kayo nga may santong nga nalami sa bangkay, tinang panawak ka na kayo. Anti, panawan ta itunda dyan nga balay nga marmarpuugan. Malmalpasin, anti, tinabintas nga balay nga iregalo ken ka. Nagturpusak to. Hadan to may pasdek ka napintas nga negosyo. Nairaping kong tumat nagtrabaho di bangko. Makikita kong tiragsak, o makikita kong ti rangay ti biyag. Isakot ko keng kanti. Ngaman niya kumati sa saribidi kita ang isakot mo. Kas maglati ko nam, nga matmataya kon, uno na lamisak ton nga bangkay. Sadyay naktong imansayag, iti sagsagalang manapindas ka balay. Uwain manong naming baglagi din, tanagsurat ti karobami.
Imbaglakid din manunemi tanasapsapak nga nagsubli. Imbaglakid din manunemi tadya palang tsansa na amaagasan ni auntie. Imbaglakid din. Manunemi. Sa anak mat kadi nga nakalipat ka ni Hapo Diyos tadalatakang kanan maglagip ko isuna. Nga kang kanahan ko malatay di nga karkarara nga sapay ko matadda itinasya akasasad ni auntie. Nga sapay ko matamatungpal ti arapahap ko. Kaya't kong isagutan nanti, kaya't ko nga agnam ayton, kaya't ko nga santon nga mabanbanog, kaya't ko nga agserbintumitan kang kuhana. Imbaglaki din da sampay nga naladaw ti amin manong. Kaya't naman pa sa anak nga naabay ni auntie ti panagraduar ko manong naragsakak. Nagaro na lang arudan, iti mabalinan nga rumuar ni auntie manong naming. Kat manipod, iti hospital, timteng kami manong naming dito'y kabisera, iti baro nga balay mi. Auntie, sa bahali ba't tinurong tayo? Aking balay na ito'y, balay ta, auntie. Na ito tisagot ko kada kayo, nga balay. Napanawan tan, timarmarpuin nga balay. Bunga, ado nga sakripisyong kanya, auntie. Nagatang ko ti lote. Nakailonak iti pinakapatakder ko na ito nga balay. Nakompleto talikamen. Nakakita ako niti kadkadwata ti. So nga awan sa baling haramidem. Na di agbaon, agpaiyawat. No niya tika sa pula. Ay saan? Tsaki palubos. Nga niyan ti. Nga mayawat namin ng sapul ko. Nasulon ata ko. Napigsa akon. Mabalin yung ti mga asawan ti. Itapay. Haanin anak ko. Agtara ka anak nga, agaywanak tulay ngayon ka nagiti apukok, iti tuod. Tuod? Hampay lang apo ko pa lang nga tuod. Iwan kaya maya. Timat pangyarikan nyo kanya, kita apo ko da, kalakanak pailagan di. Nairuwar ko ti board ko manong nami kat ng obisina kami ngagpadpada kini Susi. Saan kam lang kaopisinahan nga magpadpada kami nga mga obisina. At saan kami nga nang iparakder pa iti bukod bi nga balay, tati balay nga parakder ko para kinanti ako na kat balay mi maten iti asawak. Tanag-asawa kami manong nami. Kanito yung maten Gabota asot ururayan ni Auntie Merced manong nga aywanan na. Kata nadaan kami ti duwang anak manong. Pimintas, tinegosyo mi, agtrabaho kami sa pala negosyo mi manong. Ano kasta nga bakasyon, wala saan kita rabi, imbes nga sa diya bangko, ti pag-overtimak, ti negosyo, ti pag-overtimak, nang runa no kasta nga do, iti order, ket kasapulan da, kanalay nga welder. Welderak, busak pa yun. Manong nemi, kaslasang ko pala patyen, tila nga ita nga agdaman ni auntie kan tila nga na idi. Idi kasta una iti panagsakripisyo da nga mangyarado ti bagina ngagtrabaho. Imbes ko mga bumakit manong nemi o mupubing. Auntie? Oh, anak. Kasla kayo mala na naplapsat itan ng idi. Agit talaga mo, idi akit sang kumasakaso ti bagik. Ngimita na kit ni. Naman payahan kumat nga payawat amin nakasapulak. Babayin ka na kiti tuwang katulong tayo. Ngem, da kayo, timang mangdad kanya kiti pigsa regtak. Da kayo nag-asawa, kastamatan na kiti apukok nga nak yun. Awang kanina talaga ti plano yan, ti nga nag-asawa. Awanin. Baka nung sanda kaya pastre ka din jay langit. Kaputa, di ka nung virgin nga sumaklang tanda ka nung sombrek. Mamatpati ka man. Marak nagsakak ko ma. Nood dapay lang din manang. Nga nanang mo.
No adda ko man dinanang. Kasto nga nagtungpalan ti biag tayo, anti? Tsaka mo, baka saan? So nga, awang nga tanti kalalaingan no saan nga ni Apo Diyos. Perfect. Ada plano ti biag tayo, anti? Iso akastoy. Napukawanak man ti ama kinina, ngam adda ka, nga nakasaysaya at nga nakadakdak kal sakripisyo man ti. Salamat ken ka. Awan ti sa bali nga pagyamanan tayo sa nga ni Apo Diyos. Kaya nadaan ka man ti kas kinisusi nga nagbaling asawam nga inadigit anak mo. So ako nada, nakaimbag launay ni Apo Diyos. Nanayunan ba iti anak mi kat taludan manong nemi. Kat ako nakon, nga marakanagsakan ni auntie, nga mga asikaso kada kiti apu ko na, nga dadupay kit din ti panawan na ganda kami nga kasawa. Nga madamat kiti schedule mi manong nemi, nga panagkukuyog, the whole family, nga mapanggam magpasyar, nga mag-shopping, mapanggam kada kiti lugar, nga pagrelaksan mi. Dito nga ron ti pagkasalita ak manong nemi. Kat agyaman naklaunay ken ka, iti anos mo nga nangurnos, kalpasang inak-insend ken ka, iti Italiana through your messenger. Kat agyaman naklaunay, itilaing mo nang ibasa, kat sabi ko ma, tadamat ni batit nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kada gitipadak nga dipngeg. More power to your program, anong, and God bless. Toy agyaman nga bagaya mo, Roldan. Thank you, Mat Kang Karoldan. Iti panang buray mo, ti pagkasalitaan nyo. Kaya nagasat ka, kas ko na ni Susi, tanadaan ka ti kas kini antim nga mersed, nga nasihat nga ikit. Nga nangibaklay, ti responsibilidad, nagiti si Mina, pimanang nga naganaken ka. Ngawan ti sabali nga naramid na, no di nagserbikan ka, nagsakripisyo, nabaybayan na pa yan ti bukod ng pakaragsakan, ng timat pakaragsakan na nga talaga, ketsi ka. Yung baglagi din, kasto ito nagtungpalan na. Congratulations kayong kapagayam ko nga Roldan. Ito na ito nga pakasalita. Thank you, Mat. Kada kita'y nagbuya, nagdangag, nag-comment. Maraming salamat po.